Mahirap na po kasi yung dati yung gasolina na pinapakarga namin sa Multicab is 700 to 800. Ngayon biyahe namin, umabot na ng 1,300 hanggang 1,400. Minsan 1,500 pa. Tapos, kulang pa ng pasahero. Pinaka-minimum namin, hindi kasi may ibang driver, ako, binabiyahe ako hanggang 8 na rounds lang ako. 8 rounds, gumagasolina ako ng isang araw, mga 1,400 hanggang 1,500. Ang boundary po namin, hindi din puro pareho. May iba kasi dito, may boundary 1,500. Meron one. Kadalasan dito mga multi-cap, 1,000 ang boundary. Tapos magagasolina ka pa ng 1,400. Minsan na lang kinikita namin. Minsan, umuwi na lang kami ng 300 to 400 na lang. So, kulang na kulang. Minsan nga, ako operator kasi ako. Ang driver ko minsan di na binabalik ang gasolina sa sakyan ko. Tapos ang boundary minsan kulang pa. Yun ang nangyayari. Kaya ngayon ako na nagbiyahe ng Multicab po kasi yung driver ko nahirapan na rin. So sir, kamusta po? Minatanggalan mo kayong something? Galing pa rin. Wala pa po. Wala pa. Ano sa sir? Wala pa. Wala rin. Kahit anong subsidy, wala pa po. Tulong sa DBM, wala pa po itong nakatanggap. So sir, itong ikinakasan nyo ngayong pagpupulong regarding sa pagbibigay ng tulong sa inyong mga drivers. Ito po ang mga panawagan ko sir. Na sana po tulungan kami ng gobyerno. Sabi nga sana hindi na masyado tumaas. Sana hindi na tumaas kasi wala nang kikitaan ng mga driver. Nahirapan na talaga, baka hindi na bumiyahe iba. Kaya nga yung driver ko minsan, nagpapahinga na lang, ako na lang nagbibiyahe pa, wala ako boundary, narinig ko yung sakyan. Kasi pag nang-boundary ka, wala ka nang iuwi sa inyong pamilya. Yung driver, iba kasi ako, operator ako, wala akong inano ng boundary. Sarili ko nang kita. Halimbawa, pag yung mga driver nagbaboundary ka ng 1,000, tapos magagasolina ka, higit 1,000, iuwi mo minsan, wala na. Minsan ako ginugulangan na ako ng driver ko na hindi na binabalik yung gasolina. Isang araw mo, hindi na siya nag-boundary sa akin kasi dito, walang kumita. Inutang na lang yung imbis na ibibigay sa akin, inutang na yung driver ko, kaya wala na akong natanggap. Kaya palagpas naman. Tindihan ko rin kasi mahirap ng biyahe namin yan, lalo na sa gasolina. Okay naman ang biyahe, ang problema, ang gasolina. Kasi kinikita ng mga driver, napupunta lang sa gasolina. Sana, kung hindi man increase na lang pamasahe, kahit naman piso, yung piso na dapat na in-increase. Malaking tulong yan sa mga driver. Pero ngayon, dahil sa taas ng gasolina, baka tumawas pa, di ko alam. Baka yung mga driver, ewan ko lang kung ganahan pa itong bumiyahe. O na, yung iba, wala na ganang maghahanap na siguro ng hanap buhay. Yung hindi kagagamit ng gasolina. Kasi yung naramdaman namin ngayon dahil sa taas ng gasolina, okay na lang nauwi sa pamilya. May siguro ang Multicab ng Manos Baras, kasama na lahat ng lahat ng Manos Baras, mga higit 200.